Sige kag pangkat ko og babae niya pagkatkulon ka o bayot suko. Kago ka, Brad. Ito, legit. Wala ka malo ba? Kung bastido na ni mong bayot ba? Basig patyon ka. Ibang kagbuto. Pero mo to ka ang sila daw kay na mga mental disorder. Sorry no. No. Kadungog sa mo ako. Lamian, uy. Let's go! May nga po sa inyo tanan. Ako dahil si John Renz Manubay. You can call me Dags or Browy or basta any kind of fasa mo comfortable. Okay. Ako na si Ipoy. Pero po kanyo tawagan ko si Unsa. Ipoy mo. Kamu na bahala. Bala. Bilingan eh, kagul. Dito lang nagtako for a meantime tapos Davao na dahil Kaya ka dito ko. lugay pa doy. Oriental? So 10 years old ka nagbalendres Davao. Probably. Lugay na mong kagot. Plano gan ako next Thailand na po. Ano? Thailand. Thailand. Ha? Ano Thailand mo? Hindi, dagang mga aktibidades dito. Bayo? Ayo, tama din, no? Tama. Ako. Culture, mga events nila dito, you know. Gusto ka maka-learn more sa culture sa Thailand, no? Yes. Kung gwapo kayo lang mala lifestyle, kung sabay lahi nila sa Pinas versus sa kuan nila. Na ayun sa ganito, Indonesia ba itong tanong sa mga Pinoy? Malalahi lang mga kuan. Ate, masuro tayo, di ba? Ayo, Tayo mga Polynesian. mga Southeast Eastern ba? Southeast Eastern. Wala naman na dali. Di nga. Murag Malaysia gyapon na. Mali, dito ba na ulaw eh? Yeah, Malaysia actually, mata, pinaka-ball. ang isa lang anong na-curious ka sa Thailand kay Murag, I think high school pa ko na so na Gusto ka mahimo lady boy. Story about sa Thailand ba. Kaning naay Murag ruler good sila murag Sultan. president nila ba o kanang Mga sultan. unfit ruler good siya good tapos kanang naay murag sa tuwa pa diri kay gina-consider na nila og Primitive. monks good sa tuwa diri kay murag gina-consider nila as badjaw. Monk? Oh. As in, naman ko ang president man good is naay ano ba kanang naslay religious belief ba yang sa side nilang kalaban is ang mga monks kay murag unsay tawag ana Hinduism ba na Buddhism Hindu. oh well something ana nga against Ay, Buddhism? Ba? oo Yan, yan. nga ang president kay against sa saingana kay mga monks daw kay walay pulos nagalimos lang daw ingana so murag pinamarcos pa ba murag gani ganang naigi kuan nga di mag-follow ipapatay Ay, ate, so dictatorship, ang nga ang ruler Murag North Korea na. ang gibuhat sa mga monks kay murag misunderstanding sa both religions ba naghatag og message ang mga monks during sa busy nga intersection sa Thailand kay yung mag-downtown ba kanang na sila sa tunga ba na isa ka monk dito na nag bisbis og gas yung kaugalingon tapos gisunog niya yung sarili tapos nag lotus form siya nga meditation. Ay, oh, Itong sa Rage Against the Machine. Di ba? The Rage. Ah, Itong mama siguro sa Rage Against the Machine. Oo, Isa pa na. cover niya ba? Di ba, so mo, yung story, ano? Wala ko modto na yung first thing na ako ang Sinahon. kay related mo Sa diba? Thailand ito, Oh. itong monk na nagkuhan lagi, nag-suicide. Kaya ang pasabot nila to is naghahatag sila message sa Picas side na we don't do harm ana gani. Sila kay ginaanom sila Self-harm. Oh. Wow, ito eh. Mag-asa na, ano? Ang in the middle of ano kana. Tapos wala, pag siya naghilak. Ano? Hindi, naman kasi na meditation nga, makuha na lang pain ito. Hindi nila ma-feel. Tinod kayo ng mga ingala, Nga na, superhuman. ang tatano. Kaya ito last time doon rin ay fireworks, no? Ano ba tayo? Dutong ko ng mga resort niya sa Samal. Bro, illegal yun, no? Ano ba dito bukot-bukot? Di ba bawal man sa Davao? Dili naman na Davao. Kuhan, Davao del Norte, ng Samal. Ay naman ang state ng Samal, Picas Island o ano? Del Norte naman, nabilang. Barato ba yung yuta ito? Mahal na sa karon eh. Ay. Ano pa lagi barato, mga kita? So, Scam ako na lagi siguro kayo. Di na pa, pero sudluno na kayo. Dili na sa kilid sa ano, dagat. So, yung purpose nila para walay pollution o para dili makasunog or dili saba. Angon sa ang.
kanang gibawal na fireworks. Dagang so disgas siya. No, No, wala. accident, no? Kuan ba? Accident o pollution. Mainggan niyo ba yung mga tao magpabuto? Mga ignorante No, ba, no? bitaw, no, tapos mahay pa mga tao ba? Sige na lang sila pabuto. Kung dili bawalan, kalat na po kayo. Imagine mo, mong silingan, magpabuto niyo. Ikaw Ikaw po. Di ka malayan mong buot. Katong panahon na po, after New Year, kalat po kayong streets, ana. Sa ato pa, kung na'y magpabuto na isa, magpabuto, tanan. May man. Saba ba Pwede na yan? rin mabuhaton. Marag- Walang bawal. Wow, nag-games kanya. Ako na So, po mga sunod. batan nun ba, no? Ano ba sa to Pinoy pag dapat pag New Year dapat saba parambenas maduol daw. Pag hilom kay Sa Chinese. Chinese pa. nga na ba sa Dili, ginapahawa nila ang kuan. Ginaabog ba? opposite day. Sorry. Bad spirit daw. Hawa, mga bug, bug, bug. Mga Kuha niyo, no? Kani? Wala. Ano sa? Tubig? Ali, ano dyan ko? Kung kuwara ko diri. Karag. Ano, inom na ko diyan. Bahala na nung kuhan diyan. Kalito sabi ako. Nakakanina ako yung interesting na question. Sige na, question daw. Kaning, di ba na ako sa age nga kanang life and career growth naman, di ba? Life, ano sa? Life and career growth daw. Let's say, Life and career mag-engage lang sa partner, na may baby, or like, nag-put up ng business, or investment. Kanang if given a chance na mugawas ka, asa nga country o unsa ba'y gusto niyo mga trabaho dito, if ever? Kung sa'yo, pasabot ka nang mag-settle ka o mag-work. For another, kaning progress sa mong life, kay let's say, kabantay mo na sa mga job interviews sa call center. Mostly lang ginaingon sa parts of question kay, unsay nga question, how do you see yourself in 5 years? Naging ba, syempre, within 5 years na, kasi nga nga edad, alam mo, sige, nagtambay. Betul. Gani. Banglo lang for building. Sige ba, ako pangutaan na kay Kipo yung una pa. Akong giingon dati kay nana ko yung work pero pag abot sa 5 years kay wala man to, murag wala. Wala na abo na Wala, pursue wala. mong Wala. kuwan. Wala ba yung Wala mga siya. regrets? Dili man jud pud nimo matagna good. Gani, no? Kung ipangutana nimo sa tao, Gusto ko ayo maunsa siya in 5 years, Pero- good na matagna good. Kuan lang, moving forward na lang, murag, ano na lang, kanang, I-apply na lang to. Lesson. learn from your mistakes na lang. Di po siya matawag og mistake kay wala man pud kani ingon nga tagna jud nimo nga ngana gyud. Puti, fingana lang yun day. Marag, ato marag, kasi ko, marag, tuwa ramang judgment ang nag-ingon. Gani. Oh, ang judgment ra gyud. Fingana lang yun ang kalibutan. Ito no? What if sa lain day kay dili dito mistake ba no? Sa ilahang Opportunity dito ba? expectation sa uban, Oo. siguro ana. Pero mag-base ka sa imong sarili, murag dili siguro kay wala man ganun. Ikaw, Dagon, sa mo, Nagkuhan mo daw siya isa na? Learn from mistakes. Hindi, ano lang mong gugod kay... Magsayangan ka, dapat instead na kani ang gibuhat, dapat kato. No. Dili mo ka na akong pasabot. Ang ako lang is kanang dagan mo mga friends lately gun nga mag-abroad na ba? Tapos naga Feeling niyo mo na left out na po ka sila. No, murag gusto mo ko mag-venture out sa akong edad ba? Siyempre, marami na saying na kanang murag itatak lang sa mga saying ba after 5 years, unsay nabuhat ni mo anak. Ano ba kasi mong Murag edad? track record niyo mo. Oo, i-consider din mong edad o sa mong status karon na kasi mong Ito. age na mag-venture out ba. I'm not saying na kanang magsuroy-suroy lang. What I mean is mag-venture out, mag-build og career. Adventure. Oo. Wala kung mag-part-time Venture daw ka, sa career. full-time sa gawas. Ano? Kapag na dyan na kuhan, mag-invest na dyan kasi mong self. Oo, ano ba? nya. So after pwede mo ka mabalik din kay naman mga friends pud good na nag-work sa gawas na 5 to 10 years naka-put up jug business, naka-plaster jud. O sa suggestion nimo na or kuan lang. Gusto nimo buhaton. Gusto niya. Isa ka Ideal option niya. og, kaning idea pud. Mama, makita niya. Opportunity kung magtrabaho ka sa gawas good kay dollar rate niya kung kugian ba jud ka mas dakoy mo ang kaya limpyon every month ba regardless sa dakong tax or bill. So, mo Okay. mag-venture ka. Gumar sa sweldo diri good so. Gani. Imagine mo diri mo ang imagine mo
Muna akong napansin sa Pilipinas sa kay. Imong trabaho diri is do or die. Regardless unsay pabuhat sa imo, pressure ka sa company pre mong tatas mong sahod. Low lang yapon kayo regardless nga Nakakakuan. beyond Output. average ka or above average ka more Excellence yapon. Oh. Kaya ginaano nila ba gani kanang gina-abuse nila mga performers ba kay. The more ka performer, the more ka ginatagag mas bugat na task. Imagine mo customer service na ka maabot kag sales, maabot kag billing, mag-support na ka like what the fuck, di man mo trabaho. Okay ra gid tas ari mong sweldo wala pa gyud. Oh, yeah. Tapos yung sweldo after 11 months, 12 months, yung putang ina, okay, ano pa daw, performance, sana, evaluation, what the fuck? Masabot na, wala pa kanila na-exploit og taman. Oh, wala, exploitation, ang tama na term, ano. Ang point ako, is, kanang mas bigger opportunity, magod sa gawas, kung i-base mo ang pagkakugian sa karon nga mo na level o edad pa. Ana, gani, kung ibutang na mo sa right na environment o right Net issue yun. Kanang Wala ka country. pila, no? Gani. siguro dali lang i-generate Wala ang lagi, kuan, income na ba. salupin. Imagine mo mag-invest lang kag last na 5 Nakakarton years. na na. Wala giipit sa kuan. After 6th year, Do, sorry, no. Isa. Kami nag-student tagul. Nilambi. Gago bloopers. Gago nag-speech na sa bay. Sorry. Pero I got it. Let's say, pick a number sa masahod na gusto as a freelancer. Sa man. Pick a number ba? Pick a salary ba every month na madawat mo as a freelancer. 120. 15K. 120. Oh, ana, 60 120. to 120. 60 to 120 ka na realistic ka na. Dako na siya. Gamay lang Regardless sila. sa performance. 120? K? 1,000? A month? Per month? Mabiya ba no? Freelancer na virtual assistant? Tinawag na yung Nga na, dahil yan ako nakuha dahil. Cool. Hindi mo na sa client. Good Sa skills ni mo eh. Sa Skills po. na pagkuan na, pag close. Paano? Oh. Depende sa negotiations kung how Pag-close. ka mag-negotiate. Ako lang, one Process So, sa may downside, ana, sa Dili siya kuan. kung nakasalary nga nakadako. Dili siya perminti. no, which is Anytime pwede mo hawa yung client. Ang number one issue po makita na ko na kung mismanage ka sa kwarta, yabog. Budget. Rauban. Balong budget, pataka lang gasto. Mga friends na niabot o kuan from 20k niabot o mga 50 to 100k a month. Ay was. Gulon sila Grabe, na no? gipalit sakyanan, balay. Agay. Pag may go lagi may anak. Dili ko mga to mga ano na ko mga close friends na to. Okay ra. Nagkapalit siya sa kyanan og balay. Di, ang isa kay nagpalit diretso balay, yang isa kay nagpalit na sakyanan. Kana ning mo pag experience mo ba nga lugar gud ako din og sahod din no nya. Half sa imong salary is times 3 times 4 sa imong previous nga sahod. Kalitan gani. Oh, nakalitan ka ba niya? Wala kay una-una Ang ang tarong. long term. Tingala na lang ko nagpalit na mag bagong car. Look yun, ano niyo eh. Yung ba na kay tapulan na trabaho kay kuha naman nakakuha naman sila. Pero ang point na dyan to sa mugawas yun kay what if ba kung sa kalisod diri nga ingana ka opposite sa gawas ba nga murag makauna-una ka ba na ano mo balik pa man ko nga na naman diri tanan. Oo, Oo, sige ako eh. pag- pag- Hindi na ako mabalik eh. Ah, diba? Ano mo na yung murag ano sa kuha ba kanan tulot kay nga question ba. Ano mo balik Pero, pa man ka? Balik ko Pwede mo ra flex kasi- man ko sa mga kala. Pero, mga ampas na pa. if ever, og dire, nga na, Pangit yun. nga na kadako yung mong salary, di, anong maglakaw pa man ko. Gani mo bud ako. Hindi na lang ko. Imagine nimo imong Dol ba ko sa mong pamilya? imong health dito kay kanang pag magsakit ka, timanado kay ka, kanang wala na itagan chichiburitche ba Pero kanang Bagay. mo ang problema ko ang social bitaw wala kay well, depends man na sa tao. mabud. Pwede lang. Siya, Oo, pwede class. naman siya makig-friend dito. Kay Magtay na ka. extrovert man siya. Gani. So sa Thailand gadi ko ka ganas sa Japan. Adili ko sa Thailand kung kuan ko mag-work jud. Kung kuan lang lingaw-lingaw lang Thailand. Pero sa gawas yun ko. Isa na ko option kay Australia. Kuan lagi kay Tama ba yung skills para maka-qualify ka mato dito? Mao na pangutana po. Kung skills Gani ako. kabilidad. Taga siya kabilidad pero di kailangan dito. Communication Ito ka skills balo. daw niya. Di yun, Dili, basta uy. naay Dili, mga- sa ng communication skills kung wala kay pakuan. Di namin niya pa nga. Di na. Kay napod ba na yung uban? Naman siya background. Diba, para sanang isa ginakuha dito para makatukuan kay butchery.
Kabalo ka mag-slice, magkuha Di ko na portion. to ang pag-abutsiri na to. Mga ingana ba? Yung Asa? karni ba? Kayo, ano ba ito, di ba, nag-topic taga ganina, ang process ba? Ay, Gikan ka diri. mga certificates, ana, Di ba? para ipakita. Oh. Yeah, dapat Appeal ba yan na sa requirements? Skill po ka na. Nga, napabayan na ikuan, marag actual god, marag itistingan ka, kasi kita ni mo, i-videohan pa ka para Murag i-send sa demo mga ni empleyado. mong skill. Oo, nga na ba? Siguro pa sila ba no? True, kung sa kuha lang Nga, yung... saon mo lang communication skills, pero wala kay pakita. Ano ba? Pero kung sa kuha lang yung murag, ay, tubag na kuha na, I'll take that as an easy answer. Ano ba? Kung na kayo enough cash o dedication niya, with the right, tools, With the right Oh, guts. Sige naman, kakuha ideal ganina. Ang atoang Di ba, ginatopic, man good is, usawa ang process, usawa ni mo pagka-right cash, usawa ni mo pagka-right tools, asa ka mangita. o gani, with right connections po. Mo gani. Sa yun lang gani kay na ideal, mao man ang ginatawag Pero na ako lahi alam kong mo perfect world. point good kay di mo good pursuing ang butchery para sa kuha good. Kung dispensary pa na ka na medyo mo extra beyond jud ta sa requirements ana. Kung 10 over 10, pwede na tayo move 11. Serve for excellence, strive for excellence na yan. Ito, gusto na lang mga Pinoy. Trabaho. Kaya naman na mong job description kay kanang trip jud kay nimo. Di mo siguro natilod ng tamad ang Pinoy, no? Di man mindset. Wala na mo siguro sila mo trabaho, kay kabalo sila nga gamay at pildo. No. Tumad ka. To gago. Gamay lang motivation. Dili. Gamay ra motivation ba? Kay Dili na motivated. gamay ra magsweldo. Pila ko gidamtan mo sa media ba? Na baba na sa ba? Damdan. Ang isa kaysa salary o ang mindset sa Pinoy, di mo na sa ingon nga Mga buraot to. oh. Daghan yung barkada nga ni gagmay kay sahod pero dagko kay income. Exactly. Nagmay kag sa Gets pwede di ko. ba na confuse ka di ba? Gamay sahod. bro. Gamay kay sahod pero dagko kay income. Ito masabot na na. Mo sahod sa siyang ginatrabahoan 10k. Pero aside sa yang income sa gawas which is generating assets niya more than 30 to 50k every month wala siya ginabuhat. So multiple sources. Confusing sa at first pero pag i-check mo behind sa story daghan ni siya income. Yeah, una kay kanina. Submit pag gani ka sa matrix gani, participate ka mo ka. Tara. Parang naka sa matrix, in between lang yan, tabok-tabok lang. Imo matrix, imo hapong matrix. Okay lang. Rolling. Tingog dogol. Sound check. Nakuhaan ko ba kay first time ko na upat. Ang saman. Basig. Basig. Too good to be true ba? Gusto ko na ko i-capture bito. Patay, na mali. Kung gamay ani, Sa patay. tuwa pa, mo na ni, manifest na tinuod. So good na ni. Kaya kayo sa kuha wala views. Basta na kapok lang ang mga tao ba niya. Interakta. Natay tanawon sa Ano kuha. ni, sa isa na putang mga mic. No? Nakuhan. Baya ka tong sa Bayaman Talks. Good. Daga na to Pwede na nila. kita sa Discord. Napa Discord. Discord lang to ba? Di daw gana si Carl, basta di physical, with Gani, connection. kuhaan mo din. Patay kayo ang kuhaan. Lahi ba yun na physical kuhaan yun. Kita. Kaya mas maano nyo Para ang ma-conscious. connection ba? Ito yun ako nga podcast kay para nanagay excuse bitaw nga mulakaw. Kailangan nyo ka makigilaylag mga tao. Ano ba? Isa po, pwede siya, suggestion ako kay... Ma-immerse siya kuhaan. Pwede po siya butang sa Patreon, good, para sa Discord. Para mga, ka ng paid subscription ng mga podcast every month, So far good kay how kay ka mo kuhaan ko kanang kabalik ka pang content nga kuhaan ba. Content material. wala. Kagala. Kaya na, mahal ba nag-ticket na ang Sorry niya ganina Yes. gago na imagine na din ako ang reels bitaw TikTok nga kuhaan ba. Shorts. Ang intro ba no? Ko kayo niya mga points ba. Na, Hold on. para maganahan na itong bisita. Good. Ano tayo, mga lang mga good na mga naisisip na mga bagay-bagay. Patay ko rin. Kanin kay boy, balik na po. Dili na ko bay. Pagod ako nag-quit ano bay. Oh, actually, alam ko sa point ka mag-quit ka. Pwede na mo kung mag-UC tapos dili na. Pero di lang ako siya basta-basta quit. Bawal. Ako, aling kuhan. This is my story. It's my I'm the author. story. Unang sa gyusi pagkaurot ba. Dili na ko. Diba, wala na ko nag-gyusi. Oo. Pagka nagbutan ako niya, wala na ako nag-UC. Gani. Mga na isugod sa counting. Wala ko yos mga 3 seconds. Grabe bitaw ka addict yung UC no. Masa yun di siya kung nag Kutin.
Lisod na ka nang gisugdan nimo for a very long time tapos Mga ito ang nga habit. Ano pinaka-struggle di kay. Mga habit, yung kalaban na Sa ko ba, kung kanang hapit na ko kuhan, kanang may ilan akong edad nga, hapit na ko, mag-use ko ba? Garas na lang ba? sumugod maayo. Mo na para sa kono the best nga idea kay labaw nagkaragaling na-enjoy na nimo Kanang hapdos na kayo mong baka. Ano ba? Ya, medyo na nimo ginasingil na sakit. Ganit, di ba? Hindi mo explore different things ano ba? No, mag-kuhan, mag-heroin ka ba? Wala gani. Yeah, imagine mo Justified naman kayo po. Wala na mo kay kuhan. Imagine mo kung madakpan nga lang manggani kanya. Tigulang na ka. Unsay ulo-laon sa tao na ipriso pa ka. Tigulang naman ka. Ganit. Ya, wag di ka mo jamming sa mga ano. Siyempre, tigulang naman ka. Nasakit cancer, bisag wala. Good Okay naman siguro ba, basta di lang ka maka-harm sa uban. Dili, na may mga nasod nga kuhan sa tao Kasi gani. nga na po ka ba niya, harmful po kayo ka. Regulated. isa po na. Hindi, legal ang mga drugs pero regulated ba? So, mato ka dito. Na dito ka mag-trip. Actually, nana, sa isa ka part sa Vancouver. Greek mo na to sa Romans. Greece? Greece. Kanang epidemic sa ano ba sa fentanyl o Dagi, dagan man na. methamphetamine. Karon lang. Di dugay na to kanang nagatanong nga Sa Boston, documentary sa na. Pero actually, sa Portugal daw, legal tanan pero giregulate siya ba? So, mas less likely ma-addict ang mga tao kay kuan. Kaya ang Sure. ano, Ano, Mas pwede like, na. oh. Kaya ang science mo na, pareho good sa alcohol sa una, di ba, na may prohibition. Itabo sa una. Daghang mga illegal na. Illegal ang alcohol. Kaya makadaot daw. Yan, nagtimpla-timpla na Ang sila. nahitabo, ang nakabenepisyo, kato mga gangster, mga mafia, kaya nagtimpla sila ng alcohol. buhat sila yung sariling product nila. So, corruption niya Slit ba? nila. So, mas delikado siya kay wata ka balok sila timpla na maghirap gid ang mga mafia pagbaligya niya. Mas powerful na sila kay Nga naman sila yung mga sila may bala sa presyo. Yeah, medyo na yung mga prices sana, mga madula nila sa market. Yung mga adikto sa piratos, di mo sila pakialam sa price, mo sila kay hit. Kani so ang gibuhat sa ilaha kuan pwede ka mo kuanan ni nga drug pero tabangan ka na mo kung gusto na ka mo undang. Ano mo? Murag na insa ni kaning nagya pa way out sa May support system ba? ay sumpod Dili dili kay kuan nag-drugs ba, ka. Na ang problema mo gud mag-drugs ka nya. Priso ka pag madakpan ka. Asa may mapala ni mo dito. Mabuang magagsamot siguro ana nga style. Pero gyud sa la pag workout ba nga ni gana ang ilang economy tungod ana. Close na lang community. Nakita ko na sa YouTube. No. Gi Brazil man ata to basta something specific murag og sa kuan pa ba nang Mindanao gud niya Davao lang na part ba. Yang anang Davao na part is dagag mga kanang addict na ng mga tao ba. Yang community dili na gusto mamatay ang community kaya dito mo ginabagsak ang first hand ng mga products bago spread out sa lain-lain country. So mga tao rito, siyempre makapalit ka, barato lang kayo. I mean ba ang tao dito so dili matamad or mo unsa ba? Colombia. Tan maadik yung mga tao no kaya sa sobra Yo nya son na pagtrabaho. Mawat, di mo ganyan ang gibot sa government is gibuhi nila ang community, ginatabangan nila mag-change ang mga tao ba. Sumutong sama sa imong gingon Carl ba na naay regulations ba na sila gina-follow. Na mabuhi lagi pa mamatay pero ang hadlok nito nga story kay every kanto na kanang any seconds pwede na mamatay kay tungod sa drug abuse. Latong fentanyl. Oo. Yeah, was. Nagyan mo dyan crack na method ba po masubrahan ka. Oo, oh, kita ano siya ginasagol siya sa Inject naman na. ginasagol siya. Inject or lutuon. Ay, katong sa kuhan. Charo. Choro. Pero kana mong gud yung laha kay murag mga professional na mo yung nagluto. Nya bantayan ka ba pag kuha mo. Kato kayo Tama murag, nimo. ang Bali na kay murag guide nimo ana. Oo. Mura po na siyang vaccine, di ba? Dili ka ma-overdose, bantayan ka ba? overdose kaya po ang ginagawa lang nila kaya nabantayan lang nila mga tao. Naka-ID na ba? Naka-Big Mga Brother. kagang mga imong diri kay daghan kay kag tusok. Lain na. Ayamas. Nya kung dili na magsilbi diri Murag bali na paminaw na diri. ko ba murag hugaw na kay kana sa katanan ba murag. Nabantayan ang word na anong ginaingnan nila mga kanang drug free na kay clean. Ano kay kanang dagong ginatusok. Kana po delikado no kay naga Maski pag mayon sila nga balik na gamit. maski pag mayon sila nga gi-sterilize limpyo ang ilang equipment. Sterilize na lighter na may Ay, gamit. gawas. Pero yawa mo sa Sterilize na kay itom na. Mayon sila nga limpyo. Ala, labayan limpyo ka ilang to. Yung pagka- pasunog-sunogon. Limpyo ilang
Limpyo lang. Ano, di ba? Ang alcohol, masigaw na. Sterilize. Pero ang imong gipaslap sa imong lawas kay wala chemical man. Oo, kana Wala lang. gyapon. Wala na downside. Kasi pag mayong kag limpyo na, limpyo. Pero ang sulod nimo sa imong lawas kay bad Kasi gyapon. pinaka-organic ka ng form ng heroin. Diba? Papay. Coca? Opium, diba? Opium. Ito yung murag Papi. sa to, papis, Cactus. ice. Kuan. Smoke kanang- gabo na nila. Hindi ka ma-form sa ano, pwede inject, pwede kuhan, Chocolate. chemical ba ano. Mo din na heroin. Mo din na ang heroin. Bantay ka na kanang sa Kanang linya na payopi. Payopi. Peyote? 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 Ay, wala. Ano mo na, kaning Peyote? cactus mo na, ano nga, psychedelic. Ang Kidilik. Oh, peyote sa mga kuan Native Americans. Ang ano, magod, ang psychedelic, magod, dagan mo nag sa branches, magod. Hallucinogen siguro. Dili Jud, psychedelic. part ang hallucinogen sa psychedelic. Bro, murag kumingon kag science ba kay psychedelic yung Category, pinakasagot. category. Oo. Psychology? Pila ko baligtad. Pag nakabasa ko pagulong. Siguro Ano ba tama sa ka, mali psychology? ko. So ang, Pero ang lagi kasabot opium sa- kuan gyapon siya cactus dili. Kana hindi ko sure. Pero para sa ko plant na siya. Ano siya? Di ako Flower na mataingon plant. ba nga kanang moingon sila nga don't panic it's organic. Di man tanan nga organic. Maayo sa mga tanaw gud nang kuan papay kanang ingon yung ba organic gyapon na natural man. Aning, di mo ko makaingon nga delikado ang Cyanide. Organic man ang cyanide. Oo, potassium sa yan. Makahilo man. Kuha man ang gyapon mo sa kuan. Ang organic, Patay. manggod kay mama ko ng mga raw materials good. Knife fruit. napoy sa kamini nga na yun. Naman. About sa health. Organize. Kanang pag organic ba, which Organism. is dili makapoison sa imong lawas. Anong Dili, pasabot? Imong pasabot mo good Ang- kay materials mo good. Yung Ang pasabot gani, kay natural materials gani. kanang sa health conscious mo Plant. good sa human. Mo gani. May mga organic ug dili organic. Fresh from Pero natural ba? datong gingon ni Elon Different Musk in nature. dili tanan mushroom kay Diba, mukha yung paisunod sa mushroom, patay kay. Organic na siya. Organic plus regulated. DTI. Para sa type. kanang kuan ba? Rugby. Ayo. Ang rugby, di ba? Di ba brand ba ng rugby? Hindi man na organic. Ang tawag unsa gyud tawag sa rugby? Unsa gyud Rubber tawag na cement. unsa gyud nga kuan? Unsa gyud Rubber nga cement. adhesive. Basta adhesive. Adhesive. Rubber Sana na seal? siya tawag dili. Ang rugby brand na siya tapos ang mga tao Rubber cement gani. rugby na ang tawag nila sa mga Brand. hingana nga adhesive. Makaamat sa rugby. Ang bulka di ay. Mo ganito istorya ano katong pag kuan sa rugby kanang Dili na organic. tingtingan sa mga bata kay sana gitweak nila ang substance so la dili na makahay. Yang bulka kay makingana umon so ni transition mga Gisagulan. Gisagulan mo to nila kuan kanang murag oil good para mabaho. Ang rugby niya mo to ni Dito ro nakadungog og kuan ba kanang bata History. dungog. History sa kuan. Bulkasil. Sa mga kay mga dungog jud kog bata mga wala Ilan? pa chip nagbulka. Sing ginda ko bi. Sing ginda ko bi. Yawa lagi mga bata lagi mga lagi. Ano ba yung uban po sari-sari mag-dispose na isa ka kutsara? Ngayon ano siguro. Bago yung ano eh. Yo unsa kay kuan na no effect ka na no? Uga nagutok eh. Sango ko ka pa. Ako mura Pero kaya makita kag mga Son Goku. Bro, magwala ni katisting. Buwang wala ka trial. Ay, ito sa Baringas. Ito kita dawa. Gugulo-gulo. Gagayaw. Ano mo? try nakapulka po. Ay, Wala man. Wala ramon. Pilbi ako ito. nag-record na. Ano record eh? Joke ko to siya. Joe. Kung ano podcast susunod sa kuha dagat ba? Dagat yun eh. Kapa na ya. Pwede ba saba ang hampas ng alon? Punay ng mga ibon. Saba yung. Ay sa kuha cottage ka na Palit ng tag-whiskey. Yan ang champagne. Abot. Chill-chill lang siya. Gani, kanang isa tagbaso ba? Gumugo lang ko. Champagne. Ganagmay na lang. Dali lang ko makatugon. Dali ko pugay ko malipong ba eh. Dali ko mahubog. Ate yung mag-inom, magbuntag. Nag-inom kami ni Pau-Pau og kuan do ka Red Doors so hubog na kayo sa katanan. Gago kami magigiyuhan. Gitabang lagi ko dito sa Siargao lagi. Luyan Na na. sukol kani yuhan nga mag mo kuan man binuntagay si Dahil kuan. giyuhan eh.
Ikaw, may di mo balibad. Ikaw, di po ka mo balibad. Mahal ko ba? Ikaw. Ikaw, sarap dumag to. Kuan kay masuko man si Juan balibaran nimo. Buwang. Dumon pa to ba? Kamura ganit mo kuan. Dugang patayo, pingis pa man. Yun, huwag na itong Shargoy, gas. Wag ko ba na kay ko ato, Carl. Noon sa ka doon, Nag-acid Panic reflux attack ko ba? Nga na ako mahubog ba, sukad nagkanan. Marag ni bulag eh ang kalag sa iyang lawas mo. Murag, murag Maganahan mo, kagingana do. trip yapon ba no? Na nabaliktad. Bulag yung kuhan, kalag sa Nabaliktad na yung sikmura sa mga balon. Dili ba ka nang murag Traumatic ma-irritate ka na. bitaw nga kuwang tiyan tungod sa shock. Kulang pa yung tulog. Acidic na sa Oo. mga. So, ang problema pa yun, minum kag tubig, abi nimo gumakuan sa Flash. Ma-flash. ma-flash or ma-kuan sa Buot na yung samot. kanang mulasaw ba? Kung mukuhan, backfire. Ni backfire siya kay na-irritate gini mong kuantiyan. Sige sila gingon sa kuha pagkaon lagi. Buangan ni mo. Kanang gikan kay Gago mo taon, samot kay Yo. ka full. Musamot gani, mo balik na pud niya. Suka gyapon. Oy, tubig. Oh, so dapat aguantaon yun mo the whole time. Ihi na mo na do. Or Pagda na suka. gani mo, nya ang problema mong gud kay pauli na mi. Nagabiyahe mi ba nya? Sige ra kog suka ba. Pakaon na pag kanila. Yawa. Ako di lagi ko dapat mukaon lagi. Di lagi Carl dapat mukaon. Ay ginapong kasi ko nila ba. Traumatic Grabe kayo lang. eh. Dugi kayo sa bano ba ito nawala no? Lain Ay, yung lagi balon ko may eh. barko. Sakay ka. Grabe ni suka-suka lang sa barko. Gigda no ko. Na samot Dugi lagi pag mo sa barko day. Ha? Dugi lagi mo sa barko. Lansya man to. Bilang ito ko. Kanagong murag ka na mutabok gikan talikod ba gikan magsaysay ingana na sakyan na mo ba bali ang mura ay kanagong supposed to be hangover ka gusto lang ka matulog Oh, yeah. nya naka sa balod ingato siya Suka mo ba? Grabe. imagine na 2 hours ingato murag kagyan na Horot naman siguro na akong samal eh. Wala ko yung ano nga kaon ba? aloro Man na po. Plano ako itams. Wala po ka na dyan. mate Mati, no? Ito sa Spring Resort. Itams. 3 days. Ay, mati din, itams. balik ka Mati. itams Tama ba? Murag ang pagsabot sa kuan Sige, kay maigo na po Mati kay pag- Murag Siargao. Murag ito, murag mag-siargaw, no? Pero sa ko, mas gwapo pa mate oy Ang Mas- ano ano lang na sa ganig Siargao. sama lang Siargao Ano lang nakasikuan sa Siargao kay nali mga foreigners. Dito manggol kay paghuman sa airport, landing diretso dire kay magbiyahe pag ikag Davao. Yaw, entro ba na? Ka, kung saan ang Surigao o Siargao? Kung saan na sila? Lain. Sila. Dahil na Kaya doon lang mag sila oh, ba niya? dol-dol pa siya. Ang pangalan, doon lang. Siargao, Surigao. Kanang murag di na ako gina-complicated na kung things okay daghan na imagine mo sa bayot gini ka na sa LGBTQ daghan na sila ganang categories and hierarchy nabuhat, ala. o nga nino niya para sa wise kung bayot ka Bayot pag lang, unsa ay. ka label bayot is bayot jud ana ini Ang topic mga iba, mga pronouns. Kita yung mausap na kit nila. Good. Tay, high-tech na kita nga, mausap na kit nila. Babae na kit. Bayot yan pa mo. Tanong. kuan mo adjust na lang ko as long as na ako makita bisong Prisuhon man na si Dagol. Prisuhon ka kay dili ka open. No, mabot ang panahon na girl no. Mabot ang panahon na prisuhon ka kay dili ka open. Good. Imagine na nimo naabot pa sa Senado kay tungod lang ang bayot ni sulod sa CR sa babae. Mga balbal, Ina-insist niya nga babae daw siya. Kung ako pa na dito, usi pakin ako si mo kung mo ano kas babae patalawa daw to si mong ubos kung babae bagit. Na ako makita ni espada diya pagpuyo na lang. Kung nagpa-trans siya. Okay Ano na. pwede ba siguro? Kay di naman malunggaw. So, pwede, trans. Ano jud mo kita nga hiwa jud ba? Pwede po ka homophobic do. Ay, Dili. Gol. Sa ako straight as fuck mo. Dili ba ka ng Homophobic ba ka nang hindi ka ganag mga bayot? ano ba? Dili mo bud. Tagdan mo sila. Sila ang Ila ka man trip good. Ako lang I don't give a fuck lang sila ba kay ano mga sensitive creatures mo na sila good. Murag kung sa chikay pa sa chicks pa ba stable lang yung chicks niya kana sila kaya ang predictable chick mo ana. Yeah,
Gago. Ito, legit. Wala ka man ba? Kung bastidulan ni mong bayot ba, basig patyon ka, ilubong pagbuhi. Ala, gani. Bastikan pa sa mga Ala ba? Wala pa lupa. Pwede ra ka kulatahon. Ala, Ay, sa abuse chicks na ka ba? ba? Ala, gani. Sakit silang heart. Sila po ba dahilan nga nung ma-feel ni mo ang kana kung catcall sa babae. Ngoy, nga na ba? Pugi. Gusto no? Yung mga Nga feeling aso, awesome ganito. ng mga babae. Kamu maganda Ang siksis. full kayo ba? Pugi. Sige, kag pangkat ko og babae niya. Pagkatkulon ka o bayot, suko ka. Gago gani kayo no? Gago ka, Brad. Sila gani ang karma sa mga lalaki. Taon di ka. Ano pa? Wala, ako kay dili ko nag-fuck sa LGBTQ kay complex kay lang sa na binary shit. Pero naman po yung mga bayot good nga, dili po sila sangayon sa kanang mga ngana. Kailangan ko Dili po sila ganag Kung mga bayot ka, pronouns. bayot lang ka. I mean, imagine mo, dili sila magkaanak pero nag-multiply sila. So, para sa ako, I don't fuck with them gay. I don't fuck with these creatures. Oh, ala gini. Pictures. Pero mo to ka ang sila daw kay na mga mental disorder. Ayo, Some, few. di mo siguro tanan yun. Dili man tanan. Pero mostly, Ay, pa siya sa evolution, no? Kay sila ba kay gikan lang na sa ilang Pero ba, hindi yan, may... part na sa evolution. Sa ako, I don't give a fuck with them. Actually, namo yung mga friends pud good na mga bayot pud good, na chill lang pud ba. So, di lang dyan mo sila biklon na matriggered gud sila. Okay, Wala na. bag. Gusto ko, butan, kasagaran. Di mo? Butan man bro. Punta man sila. Dili tanan girl ayo. Dili tanan? I-trigger ang uban. Kay kasabo, no? Ano lang? Risky mag-share. Cut. Bayo, logo di cut, eh. Ina mo yung mga uban ko na bayot good nga, pabayot lang pero mabikil dyan nimo aw. Masuko sila ba eh? Makita nimo. Kaya nagmamali ni pagtawa. Lato ka rin, no? Ikuan lang i-mute lang to. Hello guys. Boy po, Welcome back guys. sa ating break. Break lang muna kami. Kuhan may kay na kuhan si Dagol na bugan ba? Ano good guys, sensitive mo gusto abog good guys. Napa di earring allergy ba kag earring? Sometimes depende sa species. Pero man si Miming, wala mo siya allergy. No. Ika. Kadungog sa mga Dungan pa Okay, dyan. ambak ron. Tabi lang kasi bibig. Wala kaya sa species ha. Nagahulot lang siya ba dong makalma ta ba sa mama mo? Ano abot na ditong hiwa? Animal instinct. So, session 3 na po guys. Uy, wag yan po ka nagpailayla po yung pa si Dagol. Nanong, okay naman siguro to ganyan. Ayun, oy, tama na to eh. Dapat na ano, na-set No, category no sa more kwan. Ano ko ba? Ano ka? suggestion ako Carl. Ulit. Kaling na-set of ano ba, kanang rules good sa introduction para na-follow ang contestant ba. Ano gani? Guess. Guest ba? Nako, ano kaya ko siya mag-set up kag kuan. Kana at least 5. O sa intro, ana, ano Okay. sa yung... Di ka lang ano lang, Let us ganun, welcome. nakaset na siya nga question para sa ano ba, sa motubag. Sa guess. No, lang na kay paper Kamu papel. gandam nga mga butid mo. Ako ko ka gana, nabot na mo. Oh, basta kay someone needs help. I'm here. Gani. Nga kami ba magsugoy kay diretso. Di na mo man na story. Impromptu. Kapila naman. Wala pa ganin ni kuan. Alak. Siguro kung naibago na po, maganda may ako. Dapat na joy alak para kuan. Question Carl ba? Dili ikaw po'y mag-edit na Carl. Kuan, wala mo kayo ko guide. Passion Kuan, ginatatry na po ang kuan. Ay ka nang cut-cut lang mga scene. O katong mga illicit. So katong whole video kay gina-cut-cut Limpyo pa na. Murag kag naglimpyo og isda na. Filter. Kaya ano, Yeah, 33 minutes na. Pila na balik-balik. Ako na buhat kay kuan, fast forward no nya. While katrabaho ko, paminaw na ako. Nya, pag na ako nadunggan, uy, magdain lagi ni kahit ako. Pause. Cut. So, multitasking. Ano man, okay, plano, podcast. Laman, sabi lang po sa trip. So, plano na mga business. Okay, interesado pa ko ano. Plano ko magkuhan, t-shirt. Hindi. So, kung iping lang niya, kuhan ka ng, let's say, para ano, mag-clothing brand ka. Kung say, common ni mo,
na unsay common sa imong produkto nga naas tanan. Common. Oo. Say, sabi mo. Yan bang universal ba? Oo. Di ba akong pangutana kay unsay kaparihan ni mga naas sa mga naapod sa kauban nimo ka kompetensya. T-shirt. Oh, di ba? Oo. T-shirt. So ang sunod akong pangutana ana unsay buhaton nimo something na wala sa ilangan na sa mo. Oo, kana. O gani, ang ako kay buhat ko mga t-shirt nga relatable bitaw sa mga Bisaya na mga expression ba nga storyahe pagsuroy nga gupon yun ako ilang kuan ka makarelate yun sila ba. Tradabay. Pero Saka. kanang dili ka nang dinalian dito nga design ka ng badass Badi. yun kayo ba. Badi. Marites. Si Ato dia. Ano, karang rikon. Trada chuy. Oo, kana ka. Lagi. Ano boy, ano ko? Kalagaw, ano. Bossy. Pero kung yun ako drawing yun. Tagalog man. Napot siya naong ba? Bisaya yung ginaong bitaw pero chuy tanawon ba? Gapo bata. Oo, pero Mga arag karang bata kilid-kilid ba. Gago, ano mo na. No, yan. Mo model kinakalit ba real quick. Pero Ano mga badjaw ba? Kasara ni mo picturean. Pero na magsingko. Badjaw. Yung balik. Yatag na lang guni mo. Murag ex-deal niya ba? Yatag Yan, niya. nagulin ini. Kasuhan juga na pag dako. Di ako ang good ka ng, ano ko nga guy good ka ng idealist ba. Dagan ko nga ingan ba. Walang jud ko, kulang lang jud ko right people lang jud right correct mindset ba. O wala ka ng risk taker gani. Pero na pang invest. No. Nag-spread na ko sa mga ano gani karon no, nag-spread na ko sa mga savings karon kay dili pwede like saying nila nga save lang. Kailangan mo diversify para maabot sa time nga pagting nga ingon nila nga tagilid na or bagyo na dili nga nakawarse mo ba. Sure. Murag sila kay nalumos na sila, ikaw kay padulong pa lang malumos ba niya, ikaw gani kay naglakaw lang sila ka nagkarakara, ikaw nangapi pa ba. Ako malumos na akong silingan. Okay. Yan na gani. Okay, tama. Bito na yung mogol nga lang. Buda kong kuhan ba. Di ka nga kusano good sa pobre Hard life. nga pamilya. Not saying nga pobre, may tungod pobre kwan. Saying na may kayang pamilya pero pobre mindset pa. Gani. Mga middle class nga mindset pa. Gani. Gusto na So, siya. kuhan ka business-minded. Good, murag Strive for realistic improvement. guy lang ba. Dili ko gusto. Gusto na dyan ni Magdagol ba ko. Naka-share mo gusto siya kuha na gusto siya mag-settle na siyang self. And no time for kuhan ba. At least kung mag-fun man siya, maka-earn gapon. Nah. Fund o. Fun ba fun? Kung maglingaw-lingaw ka, at least nag-earn ka. Bito, man nga na. Buda kong kuhan mo. Nga ginawa. Ano, imagine ko mo, ang common mistake mo sa to sa Pinoy is ang always ginastroyan sa common tao is Status ni mo. unsay mong trabaho o pilay mong income. Pasabot ana, pag ingani mong Number one questions in the question. first place, Realistic ka. dili nag-represent ka sa employee mindset regardless unsay status mo sa lifestyle. Tama. Pero kung mangutana ka sa inganing maayos. kuling nga, unsay types of income nimo, sa mga generating income nimo. Dara sa ingana pa lang natubag, imagine nimo daghan kay mga pangutana. Makarelate na mundo na bisan pag di mo kaila. May lang nimo ba nga oy kani hustler Same good ni kay kabalo murag makasabot sa ako ang mga way of Language. thinking ani ang language ba. Malas na sa kuhan, mga sign Pero language. what if yang pangutan na kay gusto lang siya makichismis sa imong kinabuhi. No, may lang no pula nimo. Dili siya into business. No, wala man ay murag kanang ginaingon nila. Naay mo rag kuan kaning Aura. No, murag gut Science. feeling or instinct. Nga nga method ba? Makita Yung na po mga din mo makita sa- mo mata ba? Okay. Oh, may lan man mo sa mata kay mag-connected man mo kay ang conversation mag-flow mo guna dili lang No. ikaw naga-feel pud siya ana gani magpulyanan na lang mag-fill out ba until sa maabot gyud mo sa point Siguro of view siya niya. pangutawan na wala siya ka-fill out. Mo na ng chismis siya. Dili- Magkana dili. mas magkana. Wala po na siya. Kanang mga tinubaga na. Bitaw no. Kanang tando-tando lang. wala siya nakigstorya sa imong ba ana. Maragi, nag-extract lang siya sa mo. Oo, Tapos ang wala na realize sa mga tao ba nga there are different kinds of income. When I say different kinds, dili lang kay nagatrabaho ka
para mo income. May ways nga kailangan nimo buhaton na pag once na achieve na nimo hatagan kag generating income ana. Kaya naman collected yapon sa tao. Regardless small, regardless big, regardless medium, basta na siya system, built-in na system na ikaw nagbuhat. Patagdalaw notebook ba yung banga? Notes. Lagay ko yung to. Ni Spark. Okay, kung pinapangita gani karon Carl lang sa tinuod lang kay set of expert, business minded og risk takers, labaw na mga risk takers. Sara man imong plano kung dili na nimo sugdan og lihok. Mo jud. Joel is taker. Taga na mo realistic. Yawa ka. Taga na mo realistic nga ano kaning approach sa business Walay business nga ni first try nimo ni boom dayon. Ito, no? Dapat kailangan dyan mo Boris. The more ma-failed mo as a team tapos nag-try and try again mo. Imagine layo kayo mong mabot. Pero dapat mag-notes pod ka. Sabi na ako ni mga. Listen Note ko pod ka kay. Maragol, ang wabag kuan ba? Padugay mo team. Yung Yung ano, ang akong pangutana sa team din yung Gani, kung solo na lang day ka. Kako, it takes years, uy. Di man ka sweeto sa... Pangutan mo, tama ako sweeto, bre, ko sa tanan field. Dili man. Ano ko certain field nga kani ko sweeto ko. Oh, so kung nga na, ma-hire na lang ko. Kailangan gi experts gani no, kailangan gi ka magbuog isa ka team para makabuog kag isa ka bis. So, ako yung masuggest, dapat mapil kag mga org. Mga org ba kaning Organization. o ano ba? Kaya ron nakay kuan, dagan kag mapilian og connection. May isa ka con sa side na ako. Dili pa nga nakadako kung budget. So kung mo take risk ko nga nakadako, ma-zero out ko, tagilid ko to the max. Di man kay maghatag ra mo nagmurag fund. Uy nga na, di man uy sa liga kong kwarta sa wala ko kabalo nga method yun na unsa na nila pag-generate. Mana mostly mga tao mas scam. Dili ang purpose anang fund. Regine, unsa ito Dili ang purpose anang ang funding nila kay para man na sa inyong mga meeting kanang magkitaay mo ana siyempre namin jud may kaunon Para Inom mo sa na ako po pointless kay na siya kay ngano ang unang kwarta ni imo ang gusto connection man kaya mong gusto. No, di lang sa connection. Right people raman na, di na mo lang sa nalang Right kay people sa right industry. Bala gamay lang. ang point Dili kay kay para kang mag-forward girl ka. ba. Papo mo gyapon ano. Basta ang point na ko sa tanan ni nga niya, pasimple lang nako. Kailangan lang ako magbuog isa ka team para maka-create kog isa ka business para dili na nako kailangan mo trabaho kay ngano. Ay isa ka business pag maka-own kay isa ka business, ang number one control nimo is gingon na nako na word is control. Imagine ha, pwede ka mo trabaho as if sa kumpanya pero wala ka dito pero nagadawat kag sahod. Kaya kabalo ang ano, ikaw matagiya sa kumpanya, ikaw may makabuti. Unlike sa trabahante ka, makabuti ka, limited mo options. Ikaw perminte sige agay, sige reklamo. Unlike sa ikaw dato, pak, magic-magico lang na nimo, straw lang nimo mga right people sa kumpanya. Liyok na, sundado pa ka, tax-free pa jud ka. Pero ang pressure na ba kaya ang risk pag-one business? Oo. Then, tagaan na mo nga nga concept at tinamad nga kanang Hindi na ka masakto sa camera. lang. Unat sa ako kay kailangan ang exercise. Gana ng business mindset ni Dagul. Tagaan na mo kanang tinamad nga Business talks ba? kanang Ayo ba, tinamad? Hard work gani ang topic naman ni Smart, Car. hard, work smart, not hard. Work smart. hard, work smart. 50-50 gapon. Work hard, work smart. Mura, diskarte ko ang diploma. 50-50 gapon. Sa man ay Ay, work hard, work smart. Work Work hard. smart. basta cool ko basta ano. Hard work smart. Tantister naman yun na. Hard work hard. Ano, work hard, play smart. Don't hate the Tama. play. Feeling nga kanimong paliton ng sapatos kay mo na ni maigo si mong price niya pagka next week na niabot na bagong brand May baka niya akong Lagi. na. Yes, yes. Yung palitan ni mo to uda. Welcome to the Matrix. Yung nabito ng Matrix bitaw. God. Sa mga At the end of bagong the day, who cares about your shoes? ikaw pa Pwede na ano namin yung value sa mga palit. It's just that kuan lang ka ng iwigyan mo ni mga pros and cons pa. Happy ka pero wala kay kwarta.
Di mo ang problema diya pag abini mo pagpalit nimo sapatos. Ug mao na ang end goal nga kuan ba. Ang ginaisip nimo mao na ng happiness. Kaya nga bitaw na. Materialism na ba. Uy, ang dagol eh. Ang init mo Hindi kayo. siya ba eh. Kalinturaw yun na siyang samot. Kentura rin ka, Gol? Ako, tanaw, gumat na. Yun, tambay ko. Mura na yung mga kagubog. Ganina pa ganina. Weird kayo acting. So weird na kayo yo. Wala ka, gadota, gol. O dili ba? Hayag pa manggod kayo. Wala, wala. Hina na kay ko. Gindangan ako nila. Sayang kayo. Kapap na sa mo, ha. Arat na. Gusto ko ito gamay. Kuyan ko, kuan. Kuyan ako magdota. Ilang nga, nabisbog ba eh. Anak, gusto ko. Init. Dili na punta to bang. Nag-init ko. Paubos na mga. Nag-adjust sa shadow ba? Magani. Luyag, mga nangangay dapat sa baba. Pwede mo na isa ka o kapoy ragkuhan. Ayun sa paminahon sa simbahan eh. Kuhan ba yan? Jehovah. Melody. Jehovah's Witness. Pizza po siya. Ikaw po eh, kung travel ka po eh. Asa mga madto po eh? Sa mga Lugar? bansa. India. India? Anong India man to? Gusto mo ito sa kuan. Buskinshin. Sa Himalaya. Anong Himalaya? Malayan so Malayas. Mount Wala lang, feeling ako, mura kong nasa kuan. Mura kong Peak. nasa, sa Beres na, di ba? mura kong nasa earth. Pag nako dito. Sana, sir? Oh. Wala dito, sir. Wala, namunta sa Mas Matrix. grounded ka dito. Mas grounded. Namunta sa Matrix. Wala may system ko dito sa bundok. Wala ko to sa kuan. Kami na ako, mas kuan dito, mas human ko dito. Mas tao ko dito. Ano sa trabaho ni mo dito? Feel na ko, wala yung mas human kung asa ka nga lugar. Kung di ka maka-human dire, di po ka maka-human sa asa ka man. Wow. Tama. Kaya magsalig man ka sa external kuan. Sa pasabot. Kuan man good. Pasabot ni mo Carl kanang internal Oo. Dapat i-generate mo siya sa within self within yourself. Isa pa yung taon mo sa lugar, sa material. external validation. So walay kuan limit Makasolve. ang lugar. Oo, di mo dapat limit mo sa lugar. Kung naka dito, di okay, mas mayo. Pero kung wala, kaya pa mo siya buhatan. Pero I mean ba, ang imuhang para sa simot mo na hangin na di ba diri lahi. Dagi. Murag na siya. Vape man. Nag-vape lang. Lahi na yung kuan gol. Lahi ng hangin gol. Ay, pag-yosi gol. Hindi, istorya, gininja sa gipa, ba't ako ganahan ako. Lang. Gago, playful yung ngiring mo. Muna yung mo, hulog, ikaon bay! Chocolate yun. Foil man to. Ba't nga kagiro ka sa iring? Di man ganang nalang na-realize sa iring ba nga pag Dili ni wala man may laga good no. Sa gawa sa mong balay kay dira mo ginalabay ang kanang hugaw ba kay na may Mga labaw. ana ginatapok lang ba niya ginatambay iring. So dito na sila nagpuyo. Na-realize na ko every now and then taga na mo gawas kay dito magtapok ang mga mimings. So asan yung ba dapat ibutang? Dapat i-dispose yun mo dayon layo sa yung balay. Sarahan. Di ang iring dapat sa wild. Ang iring i-dispose. Kay kuan manggod ka lang Tanggal lang sa Matrix. Gago. Ang Matrix i-dispose. Tanggal lang sa Matrix. Yung asa matrix i-dispose. Kay sa kuan sa wall sila dapat. Siguro katong kang kon din isya mo gani kay ba. Diyan. Katong kang sa to Chris Chris Brian. Brian? Iya, Siguro ang topic Brada. na ba? Bless and love, brada. Brada. Love, brother. Brada. Ay, Thailand na yung apel Dapat kay... brada. Dili brada. Dili to Brada. kung dili brada. Magitan sila ko ito nung kaya gini... Yo, takdan ko si mong kalintura. Wala mang gugugi kalintura, no? Kalintura kay. Guilty as fuck mong gugu. Di, wala na siya tulog. Carl mo kay Ay, ikaw, Ikaw, kay kalintura. Yung kay kalintura sa dagol. Wala guilty. Mo gini nagyusi ko na idugay ko wala nagyusi. Sa tayo. Yawa, natagam ko kasabay, kalintura ko ba? Yo, wala hindi kong paminaw, mura ko gidinggi. Kuha nang kupoy. Pero, naulian ra gyapon. Short story mo. Gusto gamay lang kay balas kipo yun. Ay, nagkuhan, abi na ako, wala na ta. Mano, ay, ganina, Roy. Mano mo kaya? Ay, dili, nag-record ka po. Ah, nag-record eh. Ay, gago, sorry. Yo, abi na ako, nagsulanay na lang ta ba? Ilang oras nila, ano, Forever na siya magdagan, kinakasak-sak. kani?
Oh, utod sa kapuyan na tanga. Tara na, passing na ta. So nakakonek ang... Wala naman ko yung maisip. Dapat lagi dili ko nun si Kipoy, no? Dapat dili siya ikuan sa nag-record para impromptu ba? Gani. Ma-conscious. Nagsakit ka no? Nanulian ako. Dili, lain magug kay tubay kay wala ko gidinggi ba. Lain kay kung paminaw jud. Tinggal lagi ko no. Nadinggi na ba ako no sa una. Sige, lagi ginumog dagang tubig lagi. Kator mo punto last dugay no. Sometimes kabalo ka, suggestion. Saan itong blessed in love ng mga story sa mga... Yung tiwasan na to ay na sige ko. Ay, sa bawi. Ano man po ka? Sorry, kunat lang ako. Mura na kag lulo, liayo ba? Na-conscious magugugod kay sige ka si Kipoy ba nga. Lando ko'y sakit. Hindi cute lang kay Gum. Pa-cute lang ko sa imo ha. Sige, cute na lagi ka. Ano Ito ba? ka gal. Hindi, bayan na itong Chris Bryant si Brian. Bless. Brian dito, Brian. Brian daw ang Brian. Bisaya man. Brian. Brada. Bless and love. Chris. Brada. Nasa naman, dugayo eh. Gaya, sa pawan mo gudin niyo gud. Kago sorry. Ako lang ito, murag. Doon na ako ito ang Ang saya. brada kay ginitan to. No. Banha ramon kay social media. Kalat mo kay siya. Good. Dabaw pa dyan. Palit siguro tag himno na para mga makuan ta. Inyo pa tumutumuman. Kapit kalay. No, pang mga ato sa report siguro. Pero kamo good. Isa sa Sa masat. gana atong kuan ba atong Hindi na mag-inom. Jutin mo nagma. Ay na lang no. Kuha na kag... Bukuro man ka nag-inom po eh. Dili. Wala mo wala na ko yung maisip. Wala na ko nang usan ni. Ayos. Busog na ko. Ayos, sanaya mong self. Isa na yun. Dili mo sige no. Ayos sa naya Dili mo bitaw. self. Oy. Kung sa ko last Kaya mo yung mga wordings karon yun, no? Bernes. Nyak before ato. Ambot lang. Wala ka balo. Wala man ito nagsabay. Kaya wala ko chat Balance, brada. Kuan ka busy skilla. Numbers Plano game. bagay rin no. Ano ba yung report? Ayo tama rin. Apil kayo na sa kuan. Sa B-roll. Plano, mga bird. Napay bird, no? Yawa weird kay kung journey karon ba Ano man. kay dati ka nang pag mag-eskwela ko di ba daghan ko kaila karon kay wala ba Ginatry na ko mangitag kamigo pero wala di ko magka-friend. Nako amigo isa ka buok. Taka naman itong mga dati ni mo. Sa may ginapasabot din yung mga nila. Paminaw na ko so dili may amigo. paminaw na ko kuan ganing Sa din ginapasabot Dili. yung mga nila. na naman amigo naman tadan. I mean ba sa Sa kuang eskwelahan mo, lakaw di ba? pasabot. Kung lakaw kada adlaw ana ba? Ako na lang. Paminaw na ko ba kay naniguwang na jud ko. Taw na kay how di ko mangitag amigo. Yo asay. Tagang kay kakauban. Dagang yung kauban. Basig pilihan bugi ka. Di mo ka. Di mo ka mo. Ako isa mo ka theory kay basig. Saan? Kuan ko na pag make a move si Kay Kipoy. wala niya uncle no eh. Mag-friend kay uncle ra kay. Ano, wala ko na kung kuan. Siguro na nila, uy, uncle. Ayat na no. Taas na kay confidence. Ano ba? Siya, pangalan ba si Kwan de Kukul, si... Hindi mo tawag ko call kuya noon. Pila nakakatuig Ang ya angkol recall. na yun ko. Tawag kuya lang tawag sa call. Pila nakakatuig ya. Duro kalata lang jud ko diri sa circle. Pero mas maayo man po siya kay dili na ko kayong kanang Ah naman itong mga dati ni hindi mo. na mahagad na inom ta, mga klase na ba? Kapuyan. Kaya wala na lang paguman. Ito na uli. Kapuyan, kaya nga na. Kapoy na po ba? Sa inyo na okay lang na mag-inom kamo kauman eh. Kaya sa ato kay di mo Ikaw, madayon. Oh, nya di pa gyud madayon. Wala gay, nadayon yung podcast. Wala gito Di pa gyud yung... madayon. Gago na Mag-shot. set tatal. Muna usay ma-miss na ko mag-inom man. Kung may shot na magdala kog duyan. Dala kog duyan. Mag-shot. Kung mag-shot tayo if ever. Kaya matulog na ka. Sa kagi, magdala lang pagkutuyan ako. Kailan Ano ko yan? yung Duyan. kailan ko yung pukawa pag Tagong tutulog. stand. Kaya masama ako magalit pag kinigising. Lalo na pag nakainom. Ano pa magawa ko sa'yo, putang na mo. Dali, ay kumubog ron rin. Kung mayroon yung kwan. Tolerance. Sige, magkuha na ba? Kanang murag tigulang na ba?
Sige, 30 pagod. Tayo ni. Tayo ni. Kipoy. Patigil lang na lang na. Damor si share si Kipoy ba? Murag damor nagasakit akong tuhod gani siya. Gani. Gago, magulang pa biya kas kuha, gol. Edad ni mo? 28. Ano mo? Suro eh. Yes, 30 na ka? 30 Ano mo mga realistic kayo ba? Kung malita ka balong. Ha? 30 na na. Ay, karon makaroon pa na siya mag-30 tong of November ba na? 32 November, mas kipoy, di ba? Pila na ka? Tama. 32 ko January. Ba. Pila ka? Ay! Feeling ni mo Carl, tigulang na ka Carl. But dawat lang Ako, ako. dawat naman ako. Pero di mo na makita sa now. Gusto ko ano Bata eh. matag now. May lana sa Actions. actions. O gaura. Oo. Presensya, Jud Gol. May times nga kung kabalo ka mag-ialibilo, siguro yung at heart ka. Ka na maka-apas yapon sa kuhan ka na mga Sigma skibidi. Paano ka? Mas kibidiyaw o siya. Mga nga ganing kay maka-connect pa ba yung mga batanon na shh, Kapoy ba? Kapoy na eh. Walang pasabot yun kana dinilungan ang pagkaon ba to sa di nakaurot. Gani yun. Pwede mo na ito na-close. Saan mo kunin mo good? Close na ito. Mga gipakatihan. Sa ita na ka na ba? partida buta. Ana ni ba kani siya mo kay gitsahan man ko. Wala na. Sige, sarado lang. Tugi something kay Berecho. Or genetics na kaya Ito, mama guys, kaya timber. nga na man po. Steamer do. Tuon sa to mo yung Sigma, sa to? Skibidi. Sigma skibidi. Oo, ito na yun. Ito, skibili. Skibidi Sigma. Skibidi Paano? Pax. Manali ng cake. Pero kana yung ganun binisaya ang mga storya niya na Mewing. fire kay mga ganang Tsada kay mga words ba. tsada kay mga chikas dito. Larga fire. Sige pa. Sasa to yun sa mo. Okay, gikan ng tsada. Di mo na, diri sa... Cagayan. Cagayan Ano? nindot. Hindi ba yapon kay ano Saan na yung meaning ng chada? Bunga, Tsada. di ba? Nice. Nindot. Tsada mo kayo. Kapa. Tsada man kay Hindi mo. ba Pwede mo sentence manamit. ben na sa Kapa. sentence. Tsada kay kang manamit ha. Sa tuwa kapa. Tsada kay mga chikas dito guys. Mga yan paro. Imagine ni mo ba kay kana ganing gwapo kay kanang content sa imong word ba ni gamay ra kay meaning gani. Katrada ba yun yung mga nagkakalayo gani niya mong suot kay alaws lagi, wa lagi, Nga na, nga ang goal. ya fire kay sa likod do. Wa lagi. Tao. Wala lang. So, order na sa China tila. Nakoy nakuha na ng dress. Kuan man na bay humble bragger man ay ana bay. Nakuha na sila nakuha ng dress tabo. Tirada. Humble bragger. Sa man. So, pa na ko na-try print. Mga next week pa sila kung makaprint. Hindi na to diri kung kuan okay lang mo na tog mini office gamay. Ako maka-generate tag income Di ba naman kay heater yo? Heater sa... Atong- Oh, press. Press? Pero gusto ko sila na yung kuhan sa print. Mga problema. Ano ko, time ko ba? Sa ko man ang mag-create og isa ka business or product kay lisod jud siya sa tinuod lang pero rewarding as fuck siya to be honest. Oo eh. Imagine mo i-compare mo sa employee. Hardworking ikaw every day. Imong sahod mo yapon. Until ma-burnout ka, magkasakit ka diya mo yapon. Sa business, punan nimo energy ay boom ka. Kadali. Repot yourself. Kuya na ni-organize eh. Di man, basta na lang kay system. Pat nara kay psychopath Kailangan na yun mo si Dagol na do. Pat na kay psychopath na CEO ba kay mo yung mga makasaba ba. Di, kung Pero mga tigo yun bugat parang- kayo ang task sa isa ka position, pwede mo na may divide. I-break down mo into smaller pieces ba. Mutuod yung mga ng istorya nga, makaingon niya, dili ka start Ikaw, kay yun, walay eh. kwarta. Madyo na mo makabisyo, Lihok, maganig way kwarta, magmahay pa, magay na pa, may pang Mga ganitong motivation nga ito. Oo. May patong nagka-crack kay mangitag pangaraan. Sige, Sana nito Wah, pangarap di ba, itipid niya, wah, tigano, gichat ito sa kwarto. Wah, ano, pre, Gago dengan kay nangaigo ato yo. Ako mo dragadik kay makapangitag kwarta. Masing may kwarta, magkapalit, mangani. Gani. Kanahin nung na yung mga kwarta, di mo kuhan. Di ulit diskarte ba? Ana, jud. Tawag kayo mo jamming o ginganingan na, pero pagtinglihok na pa. Wala. Gani wala na wala. Wala na. Punto na. Istorya ba. Ngengok. Tinginom at kuyaw kay mga story ba pag abot tayo sa aktual. Ngayon mo. Mo gani lisod na kayo I know, a lot of people na. lisod na kayo magbuhi og mga istorya kay Glagot ko sa ino. True. Pero mga napansin sa mga babae pa ka na ganun, pag na in a relationship na ka ng long term kid, higpit kasi silang guys ba? Wa, ayun, ano, fulminti ako kay,
Dapat manggod lumluman nimo. Lumlum dire. Tanduga po lagi gol. I mean, gina-provide man, pero what I'm saying, baka lang, grabe ka strict, baka lang, maging nakaitali sa liog. I mean, ako, Ikaw stricto kasi ha. Aswa na manggod mo attachment ba yan? kanino, kanang, grabe lang po ba, Sumpay. kanang kadina ang hikot sa mo, gani, kay mo, malampas ka gamay, oops, asaman ka, Gani. gani, diri lang ka. Palitra mo. Ay, malako, day ka? Ano? Palit Patay. ra kog mantika. Pero, dili lang po sa kuya nga na po sa mga few friends mo na. Pero mas matingala ka kung way pakialam si mo ha. Tapos. Ay, ikaw, papilion ka, ingana or way pakialam si mo ha? Makahunaw pa ka, lalahi siguro ginaingato niya. Pero at least mautan na siguro. At least, alam ko yung Kala lang yung wala ka kadali ba niya? Pangitaon ka, Namoy ba? ayun. Tagamuli ko, labo na makita na akong partner, live pa kayo, ka nang baguro nagpatulog bata ba niya? Baguro kaon, baguro panutbrush, yung nagpastar na tanan ba? Huwag may trip. Uy, pingan no, hasagikan. Isa ka, sa'yo sabay. Nya, nagansa na, yung babae. Wala. Tapos sa pangutana pagiging pinamugot. Oo. Kauban. Yan ay mga Sige, kanilang question yung mga hidden message mga kailangan Mga subliminal message. Oo, yan. Ay, trap question ba? Question. Dapat mahul ka ma-slide, ana. Pag ma-slide ka, pa, another set of questions na po na antod sa Simple pag-away siya mo. pero delikado. Pero naman po siguro uban niya ganahan sila puggan. Gani. Ganahan sila. Feel appreciated. Hindi naman kayo. Cover so Ganahan sila- ganahan dark sila side ikaw, naman no? oy. Ganahan sila resistant. Ganahan sila i-submit mo. Yawa. Language na mga toxic kayo nga. Okay, may nga na. Basta ako lang, dili kayo kugot. Balanse lang ba? So, ganahan ka? Unsa? Nga na. Ako dili. Okay lang, ganahan. Gamay lang. Ganahan ko. At least ma-provide nila na nagakuan pa sila. Ang ako araman good kay kapuyan beta mag-explain lalaki beta. Lagi, kapuy. Nya gusto ba yan na sila details dili mga kwento from No? chapter 1 Okay na, mas storya Straightforward ganun, na ito ba? Kita kay Okay. nagunsamon mo dito nag-podcast mi nag-story unsa may mga kuan mo kalimot man ko eh. Yeah. Wala na ra ba kanang kapoy nag-process good na Ang Gusto niya kay dapat details. i-breakdown to ninyo. Nya tanawa para guna sila mag-sharing good ng mga babae. Talyado kayo ba? Informative. Like, Dapat date, time, informative year. kayo mong reason. What, when, where, unsay nahitabo, kinsa involved, kinsa man ni, nag-unsa mo. Sa inyo pang order. Talyado kayo ba? Uy, nakuhan ko, ano po mo ha? Mga ano, ba mo, nagsamok, samok, makay ka eh. What if nabuhato na to na sila ha? Sa mga kapit, sa mga... Kaya eh, Sarap ka ba? dili na sila mapapildi. Kasi mo na-feel. Mas musamot yung I lalis na, choose peace more No? than violence. no? So, kuha na lang. Mas musamot no, yung alam lagi mapapildi. Dugon lang to na yung If you can, if you can win, join them. Halala. Ano. Huwag yan ang dili ni mo biklo, no. Mo mangyapong ending, rest in peace. Wala makaingon ko no nga ararangan pa ang chicks kay unstable lang ang ano mo good ang game ang good kay unpredictable shit baka nang abalo ba og Ayaw ay. lubuton baka Gag. pagkaon baka namin joke lang takapalo Yes, Kuhan kay unorthodox. orthodox kayo baka nang unique kay sila ba Labo na ganang sa una bago pa sa call center sa una niya mapanidaan ako no kadungdungog istorya nga aktor siya nga bayot niya aktor kay mo. Pero na pagkabayot kaya di na ako pa kumbiyansa na medyo okay lang magsabay-sabay pero ganang maghikap-hikap pa oy foul play na kay. Ain't no party like a Didi party. Kaya lang mo ganag ana unduan niya ana kasi mong tiil ganay kana ganing Nya, kadungog ka na nga. Namay. Wala Nga na na base mga cancer. feel. Nga na base kay Ayaw. mga feel mo ang Init. kanang grip ba kay init gani kayo kanang May mali siya. ana gani mo. Bisa na ka na dula-dula lang. Oo, pero ka lang yun, anak kayo niya, ma-feel ni mo. nanaan ba yun? Init ang joke siya. Kailangan mo yung gamot yun. Dala-dalaan ko po. Ay, nga na ako. Nya, say, matiit siya sa mga pangutan na ba? Sa, pre. Ha? Siya sabay mo dito, pre. Ano. Selos ko. Selos pa yun. Wala, Selos mo ko, pre. Kisa mo na si Susan.
Yawaan, ano mo na, di ko pumpiyansa, pero overall, di mo ganyan sa, di ko nagbayot, sila mga bayot. Naranjoy, Ay, uban nga, ni something. Kuan man ang yana murag double Kapatid date. sa lalaki, nga naon po, daon po something, uban. Di ako, nag-edad ko, murag nag-mature ko sa bayot nga, nag-build sila, murag, sana hierarchy or patrimony ba nila mga kabulshitan dara. Pero ako lang kay kung dili sila maka-disturbo sa community, all goods lang.